Ang ating ingredients ay asin, gatas, harina, cornstarch, onion powder, paprika, paminta, garlic powder, magic sarap, at fish fillet. Garlic, paprika, white pepper, onion, asin, magic sarap, cornstarch, flour, at gatas. Halo-haloin natin ito para mag-combine lahat yung ingredients sa ating isda. At imamarinate natin ito ng 5 minuto lang. Mga karo, maglalagay na tayo ng pang-dry. Cornstarch, flour, white pepper, paprika, garlic, onion, asin, Pagkalipas ng 6 na minuto, luto na ang ating fish fillet. Ready to serve.